Magandang gabi po sa inyong lahat. We all know that the Jews has 613 laws. 613 laws. And they are all religious in obeying those laws. Can you imagine 613? A child at 4 starts memorizing all the laws. At 4. 613. Kaya yung pagpindot ng elevator, pagsabat, bawal. Pag-on ng sasakyan, pag-on ng stove, pagsabat, bawal. Ano po? In the early days na nagpunta ako sa Holy Land, ang isang mga pagkakataon na pinagsisisihan ko, nakakuha kami ng hotel ng may-ari ay Hudyo. Ano po? Ano problema mo pag ang may-ari ng hotel, Hudyo? Pagdating na Sabat, walang pagkain. Bakit? Bawal magluto. Bawal magluto. So, dahil may guest sila, ang gagawin nila, Biyernes pa lang ng gabi, pakukuluan na nila ang kape. Para sa Sabado ng umaga, may kape ka. Ang tawag doon ay panis na kape. Kasi kahapon pa yun eh. Ano po? Walang pagkain. From sundown of Friday to sundown of Saturday. But listening to the gospel, if you will not surpass the righteousness, you will not go to heaven. And while praying, I really said to God, Lord, who can be saved? Who can be saved? Yung mga Katoliko nga, 10 lang eh. Hindi pa makalusot eh, hindi po ba? No? Ito 613. Mga minamahal mga kapatid, kahit written exam, bagsak tayo. Ganun kahigpit. 613. Kaya, tanggap ko that you will never die holy. You will never die pure. You will die with your sin. Anong palagi ko sinasabi? But hopefully, knowing God will help us die sinless. Sinless. Hindi yung walang kasalanan, kundi less ang kasalanan. Pinagtatawanan ng iba yun, di po ba? No? Na pag sinasabi ko, hari nawa, kung 7 araw kang nagchichismis, mamatay ka man lamang ng 5 araw ka na lang nagchichismis, hindi po ba? No? Di ba? Hari nawa, less. Anong sabi nila sa kwento ni Saint Francis of Assisi when he was dying? Saint Francis could even see Satan near his death, near his bed, waiting for him to commit sin. Kaya huwag kayo mag-iisip, darating ang araw, hindi na ako matutokso. By entertaining those thoughts, natukso na kayo. Anong meron sa unang pagbasa? A simple reminder that if you turn away from your sin, you will live. But if a righteous man fall into sin, will die. Simple lang po yun. Hindi po ba, no? If you turn away from your sin, you will live. Regardless. Anong palagi ko po sinasabi?
The only sin that God cannot forgive are the sins we refuse to ask for forgiveness. That's why it's good that we avail the sacrament of confession. And when you confess, stop trying to rationalize your sin. Mahirap yung nagpapakumpisal kang ganyan, yung nangungumpisal, nagsisinungaling pa. Kailangan mo pang i-prove kasi nagsisinungaling pa. Pag tayo mangungumpisal ng kasalanan, huwag ka na makakatuwiran. Nangungumpisal ka na nga, di ba? Nangungumpisal na, nangangatuwiran pa. Aminin mo na, para matapos na. Father, kasi po ang aking asawa, huwag mo na isama asawa mo. Ano po? Father, pwede bang sabihan mo yung asawa ko, siya pong kasunod na mangungumpisal. Malay ko, biglang hindi pala asawa ang pumasok, di ba ba? No? Dahil sasabihin ko, yung asawa mo, di ba? No? Ha? Sabi nga doon sa isang kwento, na kung saan lahat ng kumpisal ng mga tao palaging tungkol sa adultery. Adultery. Sabi ni Father, ang sakit na sa tenga. Tuwing luluhod na lang, I committed adultery. I committed adultery. So, sabi niya, para hindi masyadong masakit, pag adultery ang kasalanan, sabihin mo, nahulog ako sa tulay. Nahulog ako sa tulay. So alam na ni Father, nahulog ako sa tulay. Ano po? So ano payo ni Father? Iwasan ang tulay. Di ba ba? Ano? Iwasan ang tulay. Kung sino man ang tulay na yan, iwasan mo. Ang nangyayari, namatay si Father. So hindi niya naikwento sa susunod na pari kung ano ibig sabihin ng kasalanang nahulog sa tulay. Ano po? So, ang dami nangungumpisal, nahulog po ako sa tulay. Naku, naggalit si Father. Ano ba naman? Ha? Galit na galit siya. Bakit hindi ipagawa ni Mayor ang tulay? Ano po? Bakit hindi ipagawa ni Mayor? At nag-homily si Father. Nandun si Mayor. Mayor, total nagsimba ka, ang una mong gawin, ipagawa ang tulay. Kasi ang daming nahuhulog sa tulay. Tawa na ng buong simbahan kasi alam nilang ibig sabihin na nahulog sa tulay. Ano po? At ang lakas ng tawa ni Mayor. Sabi ng pare, huwag kang tumaway, Mayor, yung asawa mo nahulog sa tulay. Ay di buko, no? Mahirap yung itinatago natin mga kasalanan. Mabuti sana, pag nagkasala, patay agad. Ang problema, pag tayo nagkasala, pinagdudusahan pa natin. Sa ano pa mamaraan? Nagkakasakit. Nagkakagulo ang buhay. Naghihirap. Ano pa? Ang susunod na lahi, naghihirap. Sana, pag nagkasala tayo, tayo lang. Ang problema ng kasalanan, merong ibang napaparusahan. That's why we cannot take sin for granted. Please take note of that. Never take sin for granted. Sabi nga nila, sa loob ng simbahan, mas maraming demonyo. Di po ba? Pag ang simbahan wala ng demonyo, ibig sabihin makasalanan na lahat yun. Wala nang tutoksuhin, di po ba? Kaya daw sa sabungan, isa lang ang demonyo. Inaantok pa. Bakit? Wala nang tutoksuhin eh. Ano po? Hari nawa. Maraming demonyong nanunukso dito. Dahil alam niyang maraming banal na nagsisimba. Hari nawa lang. Ano po? Yung ibang demonyo nga eh. Mag-iingat kayo, baka katabi ninyo.
Yun ang kukuha ng bag ninyo. Di ba, no? Ang hirap. Ano sabi ng isang foreigner? I cannot understand, Father, why do Filipinos, when they receive communion, they have to bring their bag? Paano niya papaliwanag niyo? Why do Filipinos, when they receive communion, they have to bring their bag? Siyempre, ngingiti ko lang, di ba? Sabi ko sa kanya, because the owner is so afraid that the bag might go home by itself. Di ba? Hindi tayo pwede magtiwala sa katabi natin sa loob ng simbahan. Oh, naniniwala na kayong may demonyo. Di ba? Kung hindi ka makapagtiwala, alam mo na kahit sa loob ng simbahan, ang panunukso ng demonyo ay patuloy. My dear friends, my brothers and sisters, why? Because the goal of Satan is that all of us will spend eternity in fire. Sabi ng isang babae, nagpapasalamat ako, Father. After 16 years, I was able to let go of my sin. 16 years. Gusto ko sabihin sa kanya, mabuti hindi kayo namatay in that 16 years. Di po ba, ano? Until when? Until when? My dear friends, my brothers and sisters, as many times I have said this, what Satan has been trying to tell us, what? That there is no judgment, that there is no hell, that there is that we have a God that is so loving that He will forgive everything. Well, that's not true. He will forgive only the sins we bring into confession. We bring into confessions. Kaya nga, ano sabi ko rin, pag ikaw ay may problema, ikaw ay may sakit, tatlong bagay lang yan. Meron kang kasalanang hindi mo tinatalikuran, kaya hanggang ngayon, nagdudusa ka. O kaya, ayaw mong sundin ang pinagagawa sa iyo ng Diyos. Yung pangatlo, mabuti-buti. Alin? Meron lang tinuturo sa iyo ang Diyos na hanggang ngayon, hindi mo natututunan. As we continue in this celebration, I invite you, my dear brothers and sisters, to examine ourselves, yourself. Stop pointing your fingers to anybody else. Kasi po ang katulong namin, kasi po ang nanay ko, kasi po ang anak ko, kasi po ang asawa ko. Stop doing that. Stop doing that. Because in the judgment, you can never blame anybody why you have become who you are. As many times I have said this again, we are a product of our own choices. We are a product of our own choices. Mga minamahal na mga kapatid, anong biro ko? If you eat healthy food, you exercise, and live a healthy life, anong kasunod doon? You will die healthy. Still you will die. Still you will die. So don't take life for granted. Don't take life for granted. Anong palagi kong request? Kung hindi ikaw ang dahilan, parang yung mga kamag-anak, kapatid, kung sino man ibang tao,
Hari naway, hindi ka ang dahilan ng kanilang pagkakasakit. If you cannot be the reason for their welfare, sana hindi ka ang dahilan ng kanilang problema, pagluha, pagkakasakit, kahirapan, pagkagutom. If the Spirit tries to talk to you and gives you the wisdom and the humility to accept, ikaw ang kasalanan nito, then take the humility to confess and ask the Lord for forgiveness. Don't wait for tomorrow, because tomorrow might not come. Don't wait for tomorrow, because tomorrow might not come. Today is a moment of grace. My dear friends, my brothers and sisters, I would like to make a confession. Sinabi ko na kay Father J.M. Last month, January 23, sabi ko, January 23. Sabi ko, doon sa isang server, mamaya ko na sasabihin kung may anointing para umuwi muna yung ibang tao. Para mabawasan. Yun ang kalooban ko, inaamin ko sa inyo. Sana umuwi na sila. Tapos nung nag-uwian na, saka ko in-announce, meron pong anointing of the sea. Yeah. Ay di nabawasan nga naman, di po ba? No? Pero isang oras at kalahati pa rin ako. Anong problema nun? 4 na araw ako may sakit. Ikaw ba naman ang basurahan ng mga karamdaman, di po ba? No? Kaya ngayon, nagdamay ako. 2 kami. 2 kami. Sadyang gano'n ang katotohanan. Sadyang gano'n ang katotohanan. Nag-uusap kami kanina, nagkukwento siya, sabi niya, mayroong isang taong nagsasabi na pag siya ay nagdasal para sa may sakit, sinasabi niya, Lord, sa akin mo nalang ibigay ang kanyang karamdaman. Ano sabi ni Father Jem? Di ko kaya yun. Tahimik ako, sabi ko, di ko rin kaya yun. Yung inyo na lang, di pa ba? Ipagdadasal namin kayo. But, seriously, you must have the decision to renounce the sin that could have caused your ailment. It should begin with you. It should begin with you. You must take the humility to renounce the sin that could have caused your sickness. My dear friends, my brothers and sisters, even those who are sick that came to Jesus, they have to admit that they are sick. They have to admit that they are sick. And what was the key word? As I always say this, when they come before God, they always say, Lord, if you wish, you can make me clean. Lord, if you wish, you can make me walk. Lord, if you wish, you can make me see. Sa madalit sabi, still, the sick person must have the initiative to confess, Lord, if you wish, I can be healed. In Jesus' name we pray. Amen.